Samantala, nais pong palakasin naman ang produksyon ng mais at matiyak na sapat ang supply nito matapos ang pamamahagi ng nasa 1,000 at 800 kilo ng binhi ng mais sa San Nicolas, Pangasinan. Abot sa 212 magsasaka mula po sa 10 barangay na kinabibilangan ng Kabulawan, Kamanggaan, Kasaratan, Lungaw, Poblacion East, Poblacion West, San Rafael Centro, San Rafael East, San Rafael West at Santo Tomas ang mga benepisyaryo ng nasabing programa. Tinukoy ng Pangasinan Provincial Agriculture Office ang San Nicolas, Pangasinan nakabilang sa top 10 sa pagpaproduksyon ng mais noong 2022 na may aning umabot sa 11,707.13 na metrikong tonelada. Noong unang quarter ng nakaraang taon, pumalo naman sa 244,504 metric tons ang produksyon ng mais sa Pangasinan mula sa iba't ibang mga bayan kabilang na ang San Nicolas. Patuloy naman ang suporta ng lokal na pamahalaan sa sektor ng agrikultura upang pagyabungin pa ang kabuhayan ng mga lokal na magsasaka. IFM News. IFM News. IFM News.